Hello mga subscribers, muli si Modelo Mangkepweng. So, ito po yung ating travel therapy. Ito po ako sa aking shop. So, preparing po ako from Pandakaki to Techawen, Pokdos, Arayat. So, ang ating pasyente po roon ay si Brother Romy Kudja. So, this is updated therapy po sa kanyang status po, sa kanyang vlog travel therapy. So sad to say for this week, nagkaroon po ng problema yung ating vlog. So pinagawa ko kasi itong aking cellphone, nasira yung LCD niya. And sad to say, maraming nawalang mga files like videos at yung aking personally vlog. So hindi ko na alam kung ano nangyari. So wala akong pinagbibintangan at wala akong tinutukoy kung sino gumagawa ng mga tao. So kasi napaka-importante po ng vlog na ito sa akin. Kasi po during pandemic pa po ito inumpisahan ko at nagsimula ako po sa 10 subscriber hanggang maging 1.35k subscribers, and I have 435 more than videos po na may mga gumaling po at ibang lugar po ang na-travel natin na mapapanood ng ating mga babayan, ang ating mga susunod pang henerasyon, at ito'y pamana ko sa aking pamilya. Ito po ay napaka-importante po sa akin ng vlog na ito. Kaya po ako po ay nag-vlog muli upang makita ng mga tao ang ating ginagawa ay sa pamamagitan po ng tiwala sa Diyos, panalangin, at sa pinag-aralan, sipag at tiyaga, teamwork, siyempre yung proper medication, check-up by doctors, at yung coordination and love of the family care ng pamilya ng stroke patients po natin. So napapanood po rito yung mga may hirap din na ating tinutulungan, na walang-wala po, na tinutulungan po ni Modelo Mangkepweng. Mapapanood niyo po sana. I hope and pray na sana po ay ma-recover ko pa yung aking vlog na may get 435 videos. So again po, asamahan niyo po ako sa aking updated travel from this month of July kay stroke patients Kudja dyan sa may Techawen, Pokdos, Arayat, Pampanga. So hanggang sa muli po, samahan niyo po kami. God bless po. Guys, sa bahay ng Buddha.
subscribers, kung muli, si Modern Magkiping, ito po yung updated vlog po ni Stroke Patients Romy. Ito po sa may Gadjawin Dos, Arayat, Pampanga. So, samahan po kami dalawa, mga subscribers. Hindi po. God bless po. Maraming salamat Lord God sa God. Pagod namin at sinasama namin Panginoon. Pray Lord God and ask your blessings, guide and protection. Ask for hands Lord God. Pag-therapy siya Panginoon sa mga ibang samahan po sa mga kapatid nito. Bukang sa amin lang. Salamat sa iyo. Sa mga ng Jesus.
Bagyan mo lakad, pare. Bagyan mo lakad. Lakad ka, bagyan. Bagyan mo. Okay.